May ito. Ano tayo? Ay ko. Ayan, magandang gabi po sa lahat. Ayan, kumusta po kayo? Ayan guys, bakit nga ba wala na tayong update kay Michael? So ayan, ipapaliwanag po natin kung bakit wala tayong update kay Michael, kung asa na si Michael. Nung bago siya umalis dito guys, nung isang araw, nag-request siya na uuwi muna. Gusto niya bisitahin yung ano niya, yung mama niya. So sabi ko bakit? So bigla na lang siyang umiyak. So yun pala yung nangyari, napagsabihan siya dun sa bahay. Dahil natuto ko kasi siyang magsugal. Hindi naman ganoon ka yung tayaan, pero natuto ko kasi siyang magsugal. So siyempre yung mga magulang ko conservative na yan kasi medyo matanda na nga. So napagsabihan siya na huwag magsusugal dahil pag napicturean ka diyan, kung sakaling mahuli sila, ako yung mananagot, kumbaga ako yung sisisihin. So ito namang si Michael, minasama yata ay yung sinabi ng magulang ko, nagtampo. So kaya ayun, nagpaalam siya na uuwi muna. So kaya ayan, hinatid ko siya dun sa kanila. Nagkataon na wala yung tinutuloy niya doon, kaya pinagpaliban ko munang kausapin yung nag-aalaga sa kanila doon kasi nagtrabaho daw. So ngayon lang tayo ulit nakabalik doon. Kaya bago ko hinatid si Mike, nag-usap muna kami kung ano yung mga dapat na gawin. So pero talagang buo yung loob niya na uuwi muna siya. So siguro nagtampo, ayun yung nangyari. Nakapag-decision siya na bumalik muna doon sa kanila. So ngayon binalikan namin. So, nag-usap kami. Kinausap ko din yung nag-aalaga sa kanya. Wala naman silang problema. So ngayon medyo matagal-tagal nga tayong hindi nakapunta doon. So nakapag-isip ulit siya. Sabi niya babalik daw siya dito sa amin. Kasi yung mga magulang ko wala naman siguro intensyon na pagalitan o pagsabihan. So dahil nga alam nila yung tama at mali. So kaya napagsabihan siya. Kasi guys, nakita nyo naman yung bahay namin, maliit lang talaga. Yung kwarto namin, kinakainan namin, kusina namin, tapos ito yung balkonahe. Kaya yung ginawa ko, dun ko siya pinapatulog sa mga magulang ko kasama ng anak ko. And hindi kasi pwedeng matulog dito kasi yun nga, kwarto, sala, balkonahe. Dito po sa pag-uusap namin, in-advise namin siya kung anong mga dapat gawin, kung ano yung magandang maidudulot o kung ano yung pwedeng mangyari sa kanya in the future habang andito siya. Kasi kami naman talaga, kaya gusto namin kupkupin siya dahil gusto namin mapabuti siya, gusto namin pag-aralin, gusto namin maging maayos yung buhay niya. Ganun nga, hindi natin maiwasan talaga na may mangyaring ganon kasi lahat naman tayo hindi perfecto talaga. Si Michael bata pa naman, kaya talagang medyo malikot pa, medyo laro pa yung nasa isip. Pinaliwanag ko naman sa kanya na hindi niya pwedeng damdamin yung mga sinasabi dahil para din naman sa kanya yun, para sa ikabubuti niya. Kaya yun, siguro dahil sa mga advices namin, nakapag-isip ulit siya na babalik siya dito. Kaya bukas susunduin ko ulit siya para bumalik dito sa akin. Pinalikan nga po namin siya kanina, so panoorin po natin tong video na to. So yan guys, update kay Michael. So dito nga po tayo sa kanila. So kukumustahin natin. Mukhang walang tao Te! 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 Amayo pa? Nagbalon siya pag uba? Ay, saan man?
Pero sa ng parte sa nag ano, sa Diyan, kaya na lugar, Sagpon. Diyan lang, sir, sa ano? San Francisco? Sagpon. Sagpon, may Sagpon din. Oo, Sagpon na sa dito. Aba ko naman San Francisco. Yung nagbalat daw ng mais si Michael kasama yung nag-aalaga sa kanya. So pupuntahan natin doon. So ako muna, kubok mo nagde. Tingnan po, dahil mo Ay, so guys, ito na nga pala yung pinag-aano nila Michael. Ang ganda ng mais dito ha. dito lang, sir. Hindi, pinuputol na yung ano, yung dulo. Hindi, mas madali na nga pala yung ano na, balatan. Binabalat nila dyan sa puno. Okay. Ayun lang, sir. Magkiagi. Okay. Kailangan din dito kape. Ma! Si Michael! Si Michael! May ito muna si Michael. Dahil mo pala, hindi naman pala lahat ganyan. Yung iba pinuputol sa puno. Ano. Ano Mike? Dami na? Nate? Ay ko. Ang problema ko, ang bitis ko. Hubag. Ano Mike? Kumusta? Ha? Paano naging maray? Magam na. Asan yung pinagbalatan mo? Barakas po pang Ah, hati-hati. O, ba't sila nagtatrabaho, ikaw hindi? ako po, social. Sino po pinsan din? Ha? Social. Sosyal. Si ano tayo, si Michael, kumusta po? Kumusta naman si Michael nung bumalik dito? Okay naman po, sir. Okay naman? Sabi pasaway daw si Michael eh. Minsan. Natural lang tayo, no? Bata pa kasi. Ano yung kwento niya tayo nung umuwi siya dito? Wala naman pinto siya sa amin. Hindi, dun kasi sa bahay, ano? Yung nangyari. Siyempre, mga matatanda na yung kasama niya doon. Ayaw niya palang pagsabihan. Ayan lang. Umiiyak. Ay, o talaga totoo yun, sir. Siya talaga yan. Lalo pag napapaano na pagkakalitan sa kanila. Hindi naman pwede yung gano'n na mali yung ginagawa mo. Tapos kukonsintihin ka lang na mga matanda na ngayon kasama yun sa bahay. So pinagsasabihan, kaso nga lang umiiyak. So, gusto nang umuwi dito. Babalik ka pa Kel, sa bahay Kel? Ha? Hindi po. Hindi. Pigapot ka. Saan ba tutundol? Gusto mo yun magmaray ang buhay mo, mag-ano ka, itong... Yan, tulad nga nung sinabi ko sa'yo, pinagsasabihan ka dahil ayaw ka namin mapahamak. Gusto ka lang namin kasi kung hindi kami concerned sa'yo, hahayaan ka namin kung ano yung gawin mo doon sa bahay. Kasi natuto siyang magsugal doon. Oh, di ba? Ay, may naman talagang ano yan. Nadala na kasi kami. Marami kaming kapitbahay doon na nakulong dahil sa sugal, Caracross. Kung magkano yung doon, magkano yung piyansa? 30,000 bawat isa. O, ayaw din namin mangyari sa yun, kaya pinagsasabihan ka, di ba? Kaso parang ayaw kaya tumanggap ng ayaw mong pagsabihan eh. Magbalik, kung gusto mo magbalik dumanda,
sugal. Rigo, nung man ang tamad. Tindihan mo an, arab ba nga tigsasabi may design mo permede. Kahit dito, ganun din yung ginagawa niya. Dati. Tapos sa bilyaran, masyado siyang ano sa bilyaran. Talaga adik sa bilyaran. Ngayon wala nang bilyaran. Kaya, Tumigil na. Eh doon naman sa amin, kahit malayo yung bilyaran, pinupuntahan nila. Minsan hindi na kumakain. sabi ko, kung gusto mong mapamaray ang buhay mo, magtultul ka. Kaya ka namin kinuha kasi gusto ka namin mapabuti, maging maayos yung buhay mo. Gusto ka namin pag-aralin, ayaw mo naman. Pag mag-vlog o pag natuto ka mag-vlog. Tapos sa diri ka ng sikat. Para sa diri mo, Kaya makalig ka. tigtugduan ko tinuturuan ko mag-vlog kaso nahihiya. Ay, training po, sir. Ha? Kahit naglalakad kami, nag-aaral ang pag-vlog. O di, Mas Umuwi ka maganda dun. daw. sumama ka ulit sa akin. Kung gusto mo lang naman. Kasi ako naman hindi ka naman pipilitin kasi kung sa tingin mo na maging maayos yung kalagayan mo dito, okay lang naman. Pero kung babalik ka dun sa amin, yung mga ina-advise namin, dapat sundin mo. Kasi sa tingin mo, pag inuutosan ka, mali. Tama o mali? Tama. Pag pinagsasabihan ka, sa tingin mo, pinagsasabihan ka dahil tama yung ginawa mo o mali. Pinagsasabihan ka dahil mali nga yung ginawa mo. Di ba? As long as na doon ka sa bahay, kailangang makinig sa amin as long as na mabuti yung magiging mabuti yung kalagayan mo doon. Kasi hindi ka naman nahahayaan doon na mapahama ka hindi maging maayos yung buhay mo. Pag pinagsasabihan ka, okay lang yan, isipin mo na lang yung sinasabi sa'yo, para lang sa'yo yun. Ayaw ka namin pahamak. Na, babalik ka pa? Taling ki mama. Ano taling ki mama? Ba't doon ka nakatingin? Pero ikaw sa tingin mo, okay lang po ba na bumalik si Michael sa amin? Kasi gusto namin matuto siya. Oo. Kaya Makanood man kung kuya, ang tama. Tapos Kaya yun yung ginagawa namin doon. Tinuturoan namin siya, pinagsasabihan namin para matuto. Para ayaw namin maging matulad ka sa sa ibang mga bata diyan na, takalat-kalat. 'di ba? Yeah. Salamat ka. Dahil may siya matawan na ning maray na buhay ka. Kaya Maning May nagtatabang. gusto ko namin pag-aralin dahil although marangal naman yung trabaho na ganito, pero 'di ba napakahirap? Pag nakapag-aral ka ng maayos, hindi lang ganito yung magiging trabaho mo, hindi lang ganito yung kikitain mo, mas maganda pa dito. Kung gusto mo mag-aral, kasi pinipilit na yung mag-aral, ayaw eh. Bibigyan ko sana ng tutor to. Ayaw niya naman kasi ano yung sinabi mo sa akin dati? Ha? Yung bibigyan kita ng tutor? Anong sabi? Anong sabi mo? So, mahalat niya. Ano ka? Kasi pag binigyan ko daw ng tutor, hintayin siyang magising. Ay, Oo. Diyos ko, nasa nakil. Kil, ako ka, para sa kuya, kil, magtubod ka siyempre, para marahay ang sa imong buhay, na magkaigwa ka niya. Para na malay mo, pag may Teka, tayo pa aki mo tapit eh. Lima sa kong ake. Gabos mo tigpa eskwela. Iyo. Oo. Ta, iniho. Ano ta gusto mong makatapos ang mga aki mo tayo? Ha? Ano ta gusto mong makatapos yung mga... Kuha masindang maray na. Kuya, Trabaho. iniho. Trabaho. Hindi maray ang buhay ninda. Kami kil ganun din, gusto ko namin pag-aralin, gusto ko namin alagaan dahil gusto din namin maging maayos yung buhay mo. Tulad yan, wala kang magulang. Yung si mama mo gusto kang bumalik dun sa amin, ikaw gusto bang bumalik? Pero pag bumalik ka doon, magkakaroon ulit tayo ng kasunduan, mag-usap ulit tayo na. Pero kailangan sundin mo ha. Daog ka. Ha? Kaya siguro binubuli siya ng ng mga bata. Kasi nga konting lang sa kanya, umiiyak na. Ay yung mga bata doon sa amin, kahit ibuli mo yun, bubuli ka rin eh. Dito na sanay siya, pagbubulihin siya. Kahit dito din naranasan yan, te. Binubuli din siya. Pero naanahan din namin. Hindi kaya tig sa surog mo Inaasar eh. siya ng mga anak ko. Pinapagalitan ko mga anak ko. Sabi ko, oo. Kaya nag-aasaran. Sa mayan. Ngayon nabubuli pa naman sa kanya, ilang taon pa lang. Mas bata pa sa kanya.
Pag binubuli siya ng mas malit sa kanya, huwag yung papatulong. Hayaan na lang. Ang panganay ko, sir, yan o. Ayan. Panganay ko. Yung kakarating. Kaya lahat naman siguro tayo gusto maging maayos si Michael. Ano? Iba ka? Ha? Uy. Harap ba? Nakakatulong ka hindi. Ay, di naman ipag-iisipon na eh. Huwag mong isipin yung magiging kaaway mo, ang isipin mo yung magiging future mo dun sa bahay. Kapag ka ng kambuhay mo, Oo. Maging maray ang buhay mo. Hindi habang buhay ganito ka. Ang pag-abot ng panahon ko, Para hindi habang buhay ganito ka, isipin mo yung future mo. mabalik ko ibig kay mama. Oh, mama siya, may trabaho na ako. Oh. Hindi mas matutuwa si mama mo. Pagtagadalawin muna ka na sa mama. Basta mag... Pero wag ka lang maglalakad papunta dito kay papunta doon na. Natakot po ako nung, Huyin. 'di ba? Ang layo po ng isang oras yata mahigit yung nilakad nito. Wala ho kami noon, sir. Nasaan kami? nagbalat ng mais. Oo nga, wala kami. Oo. Nang umuwi ako, tanong ko yung anak ko. Hindi lang kami nakapunta dito, hindi namin nasundo dahil may pinuntahan nga kami. Sabi ko bukas na lang. Eh pagka andun na sa bahay, sabi ko. Sino nagkatid siya? Naglakad daw pala. Okay man, kaya tabangan mo si kuya mo Eden. Mahilang baga ito si kuya mo Eden. Pag may kita ka na pa, doktor mo. Aki ka na ho, itong nag-abot na hali duman sa akin. Sir, may namamati. Ayo. Samantalahin mo sana yung pagkataon na habang andito pa kami gusto kang tulungan. Ayaw, salamat sa ka-uncle. Sa nalagsabang. Tigil, iyapon. Para. Iyon. Ayaw mo lang bumalik sa bahay? Ha? Oo, hindi. Nung naman ang sagot. Ya, ante naman ang skill. Nakinig na naman kay mama. Si mama siya, mas pabor ana. Hindi po, May sa bagakil. Ha? Maibada po siya sa aga. Take condition ko si Michael kasi gusto niya ng cellphone. Eh sabi ko, bibilang kita ng cellphone pero mag-aaral ka. Ayaw naman pumayag eh. Tutor lang. Mas gusto ko pa bil mag-aral kaysa magpara. Kasi alam mo pag nakatapos ka ng pag-aaral mo o kaya naging maayos yung buhay mo, wala ka dito sa initan na to. Hindi ka makakaranas ng alikabok ng mais, kati ng mais. Kasi maganda yung buhay mo eh. Mabibili mo lahat ng gusto mo. Magiging maayos yung pananamit mo. Sa pagkain, hindi ka mahirapan maghanap. Kasi may trabaho ka na maayos. Sigurado? Tama, uncle. Susunod ka, uncle. Isipin mo maging maayos ang buhay mo. Lalo't may kang mga magulang, wala kang mga magulang na nag-guide sa'yo.